Yes mga bro, welcome. Kung napapanood nyo po yung vlog ko nung nakaraan kung paano mag-open ng savings account sa Union Bank online, nag-request po ako doon ng ATM card. So ito na po siya, dumating na po. 10 days eksakto, dumating po siya sa bahay. Pinadeliver ko po yan, so no hassle po, door to door po yan na dineliver po. Wala pa po akong binayaran dyan sa card, pati po sa delivery. Kagandahan dito sa online, wala siyang hassle. Hindi mo na kailangan pang pumila sa branch. Kasi kung napapansin ko, mahaba po yung pila. Bubuksan po natin siya. So ako sa inyo mga guys, mga bro, kung kailangan nyo ng ATM, gagamitin nyo sa disburse sa SSS. Sa mga kapwa ko YouTuber, sa payment option ng Google AdSense natin, pwede to. Nire-recommend ko po tong online banking na to. Subok na po siya sa akin mga bro. So bubuksan po natin siya. So sealed na sealed po yan mga bro. Ayan po. Ito po yung courier niya, Ninja Van. So ito po siya. So sealed na sealed po yan. Ay ganyan na ganyan po yan. Ayan po. So medyo malabo lang. Sa mga wala pang mga ATM dyan, so nirecommend ko nga tong online banking na to. Pwede mo siyang gamitin pang disbursement module ni SSS at saka kay YouTube at marami pang iba. Pwede siyang personal savings account po siya. So ayan po. So bubuksan po natin. So dahan-dahan lang kasi baka mapunit. So ito po siya. Andito po yung card sa ilalim. Sa ilalim. Andito po yung card sa, ayan po, kasama niya po yung card. Pati yung papel na secret pin. Yung pin, card pin, yan po. Ayan po. So hindi ko na siya bubuksan kasi confidential siya. So ito ay gagamitin nyo po kapag inactivate nyo na po yung inyong ATM card. So bago nga pala i-activate yung card, kailangan nyo munang pumunta sa inyong Union Bank app. Click nyo po yung activate card po doon bago nyo po siya ipasok sa ATM machine. So kapag after nun, ipasok nyo na sa ATM machine, kapag successful na po yung balance inquiry nyo, ibig sabihin po okay na po yun. Tapos pag okay na, change pin nyo na po kaagad para sakaling mawala yan at may nakapulot, at least na change pin nyo na po for security. Yun nga, so ito po yung card. Ayan po, nakadikit pa po siya. Naka-emboss po yung pangalan dyan. So may pangalan po yan. Hindi tulad ng ibang card na wala siyang pangalan. Yan po ay may pangalan. Powered by banknet na po at saka plus. Ayan po. So ito po yung card niya. Yun nasa baba po, yung sa baba ng pangalan, yun po yung account number. So kayo malito dyan, lalo na kapag ginamit nyo ito sa SSS disbursement. Ang account number po ay 12 digit. So 12 digit lang po siya, nakalagay po siya dyan sa baba ng inyong pangalan. Yung nasa gitna naman po, yung mahabang number niyan, 16 digit po, yan po yung card number. So wag po kayong malito dyan. Marami na pong nagkakamali sa ganyan. Card number po ang na-input, lalo na sa SSS disbursement. So card number po yan, 16 digit. Yung nasa baba ay yung yun, card number po yan. Tapos yung nasa baba, yun po yung account number. So nakalagay na po yung account number dyan. Ibang ATM hindi po nakalagay. So dyan, nakalagay na po. Tapos may expiry date din po yan. Ayan. So ang nakalagay dyan is October 2027 po. So 7 years po expiry. Okay na po yun. Mahaba na po yun. 7 years expiration.
Okay? So, ulitin ko, yung 16 digit na yan, card number po yan. So, wag po magkakamali. Yung mahabang card na yan, ay yung mahabang number na yan. Okay? So, yun lang po yun mga guys, mga bro. Thank you po sa inyong panonood. God bless po.